Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwento natin ngayon ay tungkol kay Noe na gumawa ng isang malaking malaking bangka. Pagkatapos ng mahabang panahon, madaming madami na ang tao sa mundo. Naging napakasama ng mga tao. Hindi natuwa ang Diyos sa mga ginagawa nila. Kaya nagpasya siya wasakin ng buong mundo sa pamagitan ng malaking baha. Pero may isang tao na nakapagpapasaya sa Diyos. Siya si Noe. Dahil matuwid at mabuti siyang tao. Kahit puno ng masasama ang mga tao sa paligid niya. Sinabi ng Diyos kay Noe ang tungkol sa plano niyang magkaroon ng matinding baha. Kaya inutusan niya ito na gumawa ng malaking bangka na sasakyan niya at ng kanyang buong pamilya at ng mga hayop na ililigtas pagdating ng baha. Sumunod agad si Noe sa utos ng Diyos. Dahil sa sobrang laki ng bangka, ilan taon din niya itong ginawa bago niya natapos. Sinabihan ni Noe ang mga tao na ma, na may darating na matinding baha. Sinabihan din niya na huwag na silang gumawa ng masama at sumunod na sa Diyos. Pero hindi sila nakinig kay Noe. Inutusan din ng Diyos si Noe at ang kanyang pamilya na mag-ipon ng maraming pagkain para sa kanila at para sa mga hayop. Nang handa na ang lahat, sinabi ng Diyos kay Noe, oras na para sumakay kayo ng bangka. Kasama ng asawa mo, tatlo mong anak, at ng kanilang mga asawa. Pinapunta ng Diyos kay Noe lahat ng mga hayop at mga ibon. May tigi isang lalaki at babae sa bawat uri ng hayop at ibon para makaligtas din sila sa pagdating ng matinding baha. Nagpapunta din ang Diyos sa kanila ng lahat ng klase ng hayop na pwedeng gamitin sa pag-aalay, pitong pares na lalaki at babae sa bawat uri. Nang nasa barko na silang lahat, ang Diyos na mismo ang nagsara ng pinto. Nagsimulang umulan ng umulan ng umulan ng malakas. Apat na pong araw at apat na pong gabi Walang tigil ang pagbuhos ng ulan at pagbulwak ng mga tubig papataas. Binaha ang buong mundo, pati ang mga pinakamataas na bundok ay natakpan ng tubig. Namatay lahat ng nabubuhay maliban lang ang mga tao at hayop na nakasakay sa malaking-malaking bangka na ginawa ni Noe. Palutang-lutang ito sa tubig. Nakaligtas sila sa pagkalunod sa baha. Nang tumigil na ang ulan, isandaan at limampung araw nagpalutang-lutang ang bangka hanggang sa bumaba na ang tubig. Pagkatapos, sumadsad sa ibabaw ng bundok ng Ararat ang malaking malaking bangka ni Noe. Pagkatapos ng apat na pung araw, nagpalipad ng uwak si Noe para tignan kung tuyo na ang tubig. Nagpabalik-balik lamang sa paglipad ng uwak dahil wala itong makitang tuyong tubig. Sa sumunod na mga pagkakataon, nagpalipad naman si Noe ng isang kalapati bumalik din ito kay nuwe, dahil wala pang makitang tuyong lupa. Pagkatapos ng isang linggo, pinalipad uli ni nuwe sa labas ang kalapati at bumalik ito na may natuka ng sariwang dahon at ulibo. Pumuhu pa na ang tubig at tumutubo na ulit ang mga halaman. Naghintay pa ulit si Noe ng isang linggo As sa ikatlong pagkakataon pinalipad uli niya ang kalapati nakahanap na itong ngayon ng madadapuan at hindi na ito bumalik pa natutuyo na ang tubig sabi ni Nuwe pagkalipas ng dalawang buwan sinabi ng Diyos kay Nuwe pwede na kayong lumabas sa malaking bangka at lumabas si Nuwe kasama ng kanyang pamilya at lahat ng hayop na nakasakay sa malaking bangka. Agad-agad itong gumawa ng isang altar at naghandog ng mga hayop na sinunog sa Diyos. Natuwa naman ng Diyos sa ginawa ni Nue. Kaya, ang sabi niya, hindi ko na muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng tubig kahit gaano pa sila kasama. Gumawa ang Diyos ng isang bahaghari na magiging palatandaan ng kanyang pangako kay Noe. Kaya sa tuwing makakakita tayo ng mga bahaghari, ito'y isang palatandaan ng pangako ng Diyos na hindi na niya muling gugunawin ang lupa sa pamamagitan ng tubig. God.